Grabe oh. Ang ganda po ng bahay. Mga kachapsoy. Mayroon pa siyang pahalahaya-halahayahan. Oh, ayan. Hello mga kachapsoy, welcome back to my channel. At ngayon ay maglilibot tayo dito sa Barangay Bungliw. Makailang beses na kaming nakarating dito, pero hindi pa po natin nalibot yung buong Bungliw. So ngayon lang. So ayan, ayan mga kachapsoy, nagpuntahan tayong kaibigan na madalas magpainom. Sana lang po swertein tayo na painumin tayo ngayon. Dirigil ako nalalangot. Grabe oh, malawak din pala tong Barangay Bungliw. Wala eh, ilang beses na kami napunta dito, puro tagay lang ang ginagawa namin eh. Hindi kami naglilibot. Dito doon na yung nagkakanta. Diyan. Ate, pantahaman. Bisan na sayo, dangaw-dangaw. Dangaw-dangaw akong pigsuti. O kaya ot-oti. Ayan. Sana kaya kami papunta. Parang na kami dito pa-eskinita na to. Sana kaya to? Uy, dagat oh. Kabay sa sankuan, tubig, mapanla. Mahinahon na. Tapos yung tour guide naman namin mahinayon. Saka yung tour guide namin nakasandal siya pero hindi pa yan naligo. Nadipinsa oy. Oh. Ang luag-luag ng dagat nila dito. Subscribe. Ayan oh. Pagsubok din pala papunta dito sa kabilang ibayo. Ayan mga kachapsoy, paano na kami, pa-engkantadya na kami. First time kong marating ito dito, itong bahagi ng Bungliw. Ha? Oo. Ayan mga kachapsoy, Caloocan pala to dito. Pero ito yung Caloocan na hindi sa Maynila ha. Ito yung Caloocan sa Bungliw. Ito na pala dito. Mga eraya to mga kachapsoy. May eras yung camera ko eh. Kirew kasi ako eh. Kasi yung kamay ko dati kasing ginagamit ito sa kasalanan. Hala, parang pabalik din ata kami doon sa mga binaktasan namin kanina. Oo. Ayan oh. Hindi sa amin yan. Nakita lang namin, inagian lang namin. Ayan mga kachapsoy, malapit na tayo sa ating target. O ayan, kilala nyo ba yan? Ang tawag dyan ay baluto. Ayan.
Kapag malaki na nabaluto, ang tawag na doon sampan. Ayan mga kachapsoy, kanina hindi na namin natuloy yung aming video dahil puro inuman na yung pinunta namin dito. At ngayon may pupunta na naman kayong bagong inuman na naman siguro to nako. Tuwing pupunta ako dito sa Bungliw, lagi na lang inuman yung napapala ako. Kaya ang ending, laging orusuka ako. Ngayon mahaba pa yung babalikan namin ngayong paglalakad pauwi pag magsuka ako. Ayan mga kachapsoy, palapit na tayo ng palapit. Ayan, alam niyo ba kung ano yan? Ang tawag dyan ay lukad. Lubi. Ayan, ito po mga kachapsoy ang Barangay Bungliw, ang Northern Samar. At makailang balik na po ako dito, pero ngayon lang po ako nakapaglibot dahil puro po tayo na nauwili po tayo sa mga tagay-tagay. Yung Barangay Bungliw po ay isa pong typical na barangay dito sa bayan ng Lawang. Bagaman malayo po sa bayan, asinsado na rin po kahit paano yung mga tao dito dahil napasok na rin po ng high-tech. Ayan yung mga bahay simple lang po pero may mga may mga kuryente. Ayan may nagpapatugtog na dito, may mga speakers na nagpapatugtog ng may lamok Parang nagbaktas din kami mga kachapsoy. Galing sa Magsaysay papunta ng bayan. Parang 8 kilometers per hour yung binaktas namin. Itong tour guide kasi namin ang sabi malapit lang. Pag magmaupay ka. Ang ganda ng bahay Bahay po yan ni Sir Poli. Sir? Sir, palalagaman kami sa balay. Hala, grabe Ang ganda po ng bahay. Mga kachapsoy. Mayroon pa siyang pahalahaya-halahayahan. Ayan. Tapos baw-baw ilarom siya. Tapos mayroon pa ditong pahalahaya-halahayahan. Hi sir, hello mga kachapsoy. Sir, nagtigang ako sa Manila. Sir, a few moments later. ang ganda Ang ganda ng bahay ni Sir Poli. Grabe. Parang mansion siya Kahit man lang magkaroon ako ng ganito kalahati man lang ng bahay na to. Yung hagdan niya. Ang ganda. Ayan Ang ganda talaga. Tapos yung palabas nila may kapangyarihan The next morning. Hello mga kachapsoy, ayan. Naubos na yung aming alak. Nakaubos kami ng 1 dosina. Ayan yung mga kasama ko, mga perikit ng mata. Ayan mga kachapsoy, tapos na kami magtagay-tagay. Inumaga na kami dito. Ayan mga kachapsoy, thank you so much for basta, salamat sir. Sir, kahit di pa malaman, hindi pa ito ang huling halakhak. Sir, tara, punta na saan? Idulong ka na mo ta, sir. Dire, sir. Idulong ka na mo, wala na. Tara. Iba kasi pag may rayumay.